Itong motor na to, hindi to. May ng klase. May ng klase. Report lang dapat. Diyo na. Di na. Okay. Kaya mas maganda talaga, sabi ko sa kanya, kasama siyang bibili kasi ako wala naman ako alam sa mga ganito. Para mas alam niya yung ano. Pero itong tangke, ito na yun. Ito na to. Ilang liter yan, kuya? 22. 21. 22. Ayan po, good morning. Ayan. Kakarating lang nila kaya tugsok. Pero morning pa naman. Eh, sabi naman sila kagabi na medyo madidelay sila ng dating. Yung time check natin ay 10:14. Yun, dyan na sila. Bali kakape muna kami. Kasi pupunta kami ng ano, Iriga. Bibili kami ng mga gamit. Kasawan dyan. Mga ito. Kape mo na ito. Kanina ko pa sila inintay kasi nag-ano sana ako, nag-request ng Medjorit para ganahan sila. Kaso anong oras na wala pa rin. Oo, kaya yung mga Medjorit pinalis ko na. Pero babalik pa rin yun. Para ganahan kayo magtrabaho. Yung natira tuloy yung mga DLC. Kape muna kami. Baka pwede rin Iriga. Kape muna tayo. Pinchong di. Gabi, kanikuan. Naisipot ng magulit. Oo, bitin ko na. Ano mo lang yung balik ko? Hindi ka nabalik. Kung naman, ako yung tapos na. Dahil ako na dito. Pagkarikono lang mo saan? Ako kaya ka daw? Pinundo kami. Tulog, gawa ng ano ko. Inalik nila ko sa mga ito. Tapos na ngayon kita. Ano ba? Kung isang kita na nagbalik ka mo. Kung di nato na so, tili ko sa gasolina. Putang ano, bukas ko. Namatay din pala ulit yung ano nila talaga gil. Sabi ko atid ko na kayo nung Pagkabot naman sa ito kuha, sa ito. Sabi niyo magkuhan. Lumusan. Oo. Oo. Pinundo. Pindo mo na naman. Wala sabay ka dyan na kanyo. Wala ko. Wasan, maring gawsan. Sabi ko mo. Yan sa lubag, sa lubag. Hindi ka maniwala. Agko ko ina to daw no. Mingigin. Buko pa to ko si Bayaw. Lugar to mingigin. Man, mga siguro mga alas 12. Gabi. Mga gabi. Natod ko ka. Sari natin may tulaingin sa ito. Lagyan na di. Yan, Vicente. Ano, alam, si Ito, Laganson. Laganson. At ibilyaran, mga kabilyaran. Bago lumahat to, pabato. Ay, saan ayo? Adi, Vicente. Adi, bumad, oh. Muna. Ulat ko ko, ano, hindi. Saburi. Maya, anak may kulina ako. Mara siya ng so, darwa. So, ngod si kaso pag-igin, inibakan ako. Drive ako. At nare-record ba kay kawayan? Daog po ba yung? Natulit niya. Pagkarapolinahan ko. Di ba nagagalin? Hindi nagalin. Hanggang sa nalikan, balak mo ligison. Ano pa naroon, kung nukadi gibuhon. Nilikaw ako. Pag abot na mga tinalumusan na ito, hindi mo sila na ito. Mabukas sa apertanan. Nakalakan. Lampas. Baka, ano ba yung nailagyan ninyo? Baka, Baka muna to. dinlug, hindi ba na? Ginubat pa rin pag matter ko na dan. Ako, parting ako. Pangubawon ko so... Sige. Pero, paano na kung sarang na tawa ko ng pahod niya kanya. Babalik man siya na. Abot ko. Pero kung di ako nandan, kuhan ko na. Magkarasaot ako. Tulong ko. Kasi kaya nga nakuha ako nagmamadali. Nagkakaroling ko pa. Ako bumaba. Pinaba ko. Naradawan ko. Galit na kami. Sunod na ka muna nagtubat na. Pagka-upod naman ito na, istoryan ko na sa mag-amo. Nagringgaw nga na ako sa nalong. So, inalong mo na. Kung inalong na ito, ito pong baba. Ay, maringgosan. Mga ito nga si Bayaw na may ako. Alauna ang mga namin nag-iyan. Tatapno babae. Daman pa rin mga balik na nagtatahat to. Parang pang-pang. Ito. Una mo na nakatubang. Natitanap ko. Nakatindodar dyan. Mga amuga na poste na ito. Taway na mo. Binusinan ko. Tingnan likod.
Eh kung tunay na tao, dito ah. Oo. Tinalikod. Kung saan ito nakupod nila, sinabi ko na, magtipo lang. Kita mo na kung ba sila? Kung nga ito video nila. Ay, kinok, tungsan. Sabi ni Bayo, pinali. Punti nga na, pagpaskasan ka nga nga. Pero nasa kapsa mo. Ha? Parang kamo, siguro sa muna ito. Ha? Naghahalo at itong kapitan. Nag-isla ba? pala namalay niya? Kapitan siya, di. Ako ka na, Joe. Ako sa diri. Alagang-alaga yung motor, oh. Laging kumikinang. Yung sponsor nagbigay nito, inaalagaan talaga, oh. Malupit. Parang laging brand new. Nagmotor na lang kasi yung tricycle nasisira. Dala mo kaya mga pangargang ko. Wala nang pangarga. Sabi ko kanina niya, ano niya yung nililipot sa akin? Ay ha. Oo. Ano ba ka? Pero pa siya na... Nag-change oil ka na? Muna. Si Mana, may chill dapat. 27 pa na. O nang change oil? Oo. Sabi, papasama din. Dapat 500. May ba pa siya natin tara, nag-t-shirt. Oo. Ay, chill ko yung ano. Dapat unang 500, tapos 1,000, 1,500, tapos pasunod-sunod kahit ano na. Pero dapat yung change oil niyan, doon yan sa opisina. Pinagpuan. Oo, Ah, kasi yung maintenance niyan, lahat di mo pakialaman. Walang bayad. Walang bayad yan. Bibili ka lang ng ng langis. Kasi pag pinakalaman mo yan na i-change oil mo, oras na mag-diferensya yan, Dala yan. wala silang pananagutan yan. Ganyan yung ano yan. ang pala si Kano. Oo. Nara di satu kawan. Sa Rossi. Satu. Oo, iriga. Tanungan mo kung sa iriga yan. Kasi dapat doon yan sinisin oil. May pag oras na magkaroon ng problema yung makina mo, wala na sila yan kasi yung maintenance, wala. Dapat doon yan. 3 beses lang naman yun. Yung pang-4, ikaw Ay, na. sabi pag magpa-change sa wilig, kung sa kuha, ang mga katrabaho, pwede mo padulasan mo. Oo, okay. May alakas Kusang, na. kusang loob mo. Kami pagkas na kuman. Oo. Doon mo i-change oil. Maintenance. Nililista. Nire-record yan nila. Naka-record yan. Ano? Practice. Para sa Peña Francia. Let's go na ito. Punta na kaming Iriga kasi tanghali na. Oo, tinapay. Gusto na natin nyo. Ano yung araw? Tinapay. Parang nalaman ni freezing na naman. Oo. Let's go na kami. Di na. Nagsasayin ka na? Doon na kami sa bili namin ng mga gamit. Ayan, papunta na kami na ng Iriga. Umihi na kayo kasi yung hinto natin ito Maynila. Baka pag-alanganing mga alanganing lugar, naiihihin ako. Walang nga. Ang gagamitan namin yung van. Check ko muna yung gulong. Medyo malambot ah. Check muna ng mga ng sasakyan. Dito to. Seatbelt muna.
Lipatan na ang motor mo. Sadi ah. Ang pinapalipat ko muna yung motor ni Katugsok dyan sa ano, garahe ng sasakyan para di maka-ambala. Bayang sarap. Sa ito na yan, no? Diba sa kakuan ah? Ha? Sa kakuan. Tumali na to. Walang susuka. Sama ka? Eriga. Abo. Sige. Bye-bye. Abo. Pagsabi niya ka. Abo, darayan na sana. Nabiyahe na kami ng Iriga, Katugsok para bumili kami ng motor, water pump. Saka si Inchong D. Hanap tayo ng gasolinahan. Murang gasolinahan. Abo! Agak pansul tuh. Kosong ke sana. Hebat, alin. Parang nahihilo na si Chundi. Chundi. Huwag tayo ng gawan. Timba. Plastic. 59. 59 yung presyo. Pero parang plastic yung gan. Ilog sa doon, pwede mag-gawas to. Pag bukas na ito, pag mag-girig-girig ito, yun nag-girig si Presip. Tigsukahan. Oo, puri, katagin ko na dito. Pagkatapos, pagkatapos, puri ito mong ganako. Tapos po na ako, pati ko nagsuka na ta. Nag-girig si Presip ito. Dapat pumasok ka na ng plastic. Pareho man yan ang basurahan na sukuhan. Hello, ano? Garbage. Oo, parang Garbage bag. gagawin. 8 liters pala yung kay Bang.
Malay ka ba nga? Sige. Let's go na kami ulit. Pati siguro, simento doon na natin bilhin. Mo yung pagkakuan. Kung gagamit ang simento. Ano sige mo? Oo. Santo Domingo. Tahimik na yung dalawa. Kapagawa ng kuan. Kaparak si Mexican King. Oo. Ayun yung Santo Domingo. Yung ano namin ngayon, lakad namin ngayon, kung halimbawa wala sa Iriga, baka makapunta kaming Pili. Oh, sumasayaw yung motor ah. Malupit. Yan yung mga discarding nagmumotor na wala sa hulog. Yung tututok ka muna sa likod ng sasakyan tapos bigla kang gaganyan. Pag may biglang sumulpot, ayari na. Yeah. Bigla mong makikita San Pedro na wala sa oras. Terrible yan. Mamadali ka na pupuntahan. Yung biglang, yan, may mga ganyan eh. Oo. Pero may inaabol na ako dito dati. Mumotor din ako. Kaya lagi ko pag nagmumotor talaga sarado yung mukha ko. Nagtitinda pa ako noon ng ano, fishbowl, mga balot. Tapos ano, umubertik sa akin, tatlong magkangkas, walang mga helmet. Pagka overtake, biglang ginanyan pa, kinat pa yung linya ko. Habulin. O kinat ako. Habulin ko. Habulan kami. Pagkahabol ko, parahin ko. Puta, yung pagsalita talaga, sir, hindi na po sir. Kaya sa akin, polis. Oo. Ayun sa inyo nga, pag mumotor nyo, mandadamay pa ko sa akin. Ilabol ko. Baka kung wala kayong lisensya, eh, malapit dun sa ano, police station. Ano, baka ano, sabihin ko sa ano. Oo, puro walang helmet. Kinat pa yung linya ko. Damay pa. No, dalawang beses na yung nangyari. Nung pangalawa, angkas pa yung pinsan ni Mrs. Tawa ng tawa yung pinsan ni Mrs. eh. May naisir sa akin yung nakamoto. Sinita ko. Eh, pag sarado yung mukha mo talaga, hindi ka naman kilala. Oo. Pero di ako nagsabi na ano, pulis ako. Sinita ko lang. Mali naman yung ginawa nila eh. Na malapit namin sa Nambua. Nandito na kami sa Nambua. Ayos na yung darahay ah. Dala sa Sampaguita. Oo. Ano? Terminal. Malimaw man talaga pagkuha talaga no? Traffic, alam na. May nagta-traffic yan. Basta traffic, may nagta-traffic. Hindi talaga may iwasan yan. Oo. Pero pag wala mang ka-traffic, wala mang kasi nagbibigayan ng mga... Oo. Eh. Mga kusog pati na rin. Patulguri ako sa gabi, mga alas 12 na yun. Maringan ka mo, alas 12. Ako pagkabutan ko muna. Alas 3. Alas 3. Kuya. Ako pagkabot ko. Nagka-edit pa ako. Diretso. Sa gabi? Nagising ako alas 7. Balong sa oras. Hindi ko pa kaya. Tulog. Lalo-lalo pa. Patang bagay pa kanina sa biyahe. Ako Manila ko na naman. Otro ako patang. 7:30. Muna. Ula-ula na ako. Dapa na hanggang sir. Alas 8 na dapa. Alas 9 na nga. Marigos na ako. Nakaingalo na sa mata ko. Kaprema. Pari sa mata basta ako. Pero Kasi lang ko pati ka, pag mati mo, nagkaan ka pa yun.
trabaho ka, maghapon. Tapos pag uwi mo, imbes lang gusto mo nang matulog. Minsan nga, gutom na ako niyan. Gusto kumain, hindi ako kumakain kasi yung ini-edit, Oo. dapat ma-upload. So magwawatak sa sintabong vlogger man. Ulog mo. Paano mo patulog ito? Bukad, no? Sa Facebook mo nagsira? Anong ngaran? Facebook man yun? Napayari ka na kami. Dito na kami sa sentro ng Eriga. Malapit na kami sa Home Depot. Pero yung ba yung traffic? Bago traffic mo nga, mga tragedy. Kumpul-kumpulan man pati sira. Yan, malapit na tayo. Ang minto. Nandito na. Yung plaka ng motor mo na mo na. Di pa. Daanan na dun, gusto mo. Sino ba nakapangalan nun? Di ba mga nga kay Nuli? Hindi mo tinitingnan sa papel mo? Di ba man mga sa papel at pag kay Nuli? Di ba mga nako sinuha ni kay Nuli? Kaya pagkataka ko nagpamalila sira. Baka di pa na kukuha ni kay Nuli. Eh, dyan nun, basta nag-isang buwan na yung plaka na. Yung kay Gatcho nga, sabi ko sa kanya, mayroon na. Nadinaanan namin ako. Mahigpit pa naman ganyan. Mga nanguhuli. Pag walang plaka, yari. Garay, garay. Saan tayo gagaray? Sa harap. Dito na lang. Guide mo. Ayos ka tatay. Pag guide mo kami kasi hingi ka ng bariya.
Galin na ka ni. Bigalin na kaya to kaya man ako inunan niya. Baka Baka mauna ka. paggaling nga yan, daan ako. Hindi ko napasok. Sige, pasok. Paglabas. Tuloy ka. Bukas. Masagit natin. Sabi ko kayo gagawin. Dahan-dahan lang kasi baka abutin yung mahirap naman magpabulo. Mamayat. Ay. Punta na kami. Doon na si Kuya Pag tinitingnan na. Ayan po, dito na kami. Ito. Wag na. Ngayon, ayaw hati doon, babaya. Sa sunang, tapos kuha sa loob dito yung ano. Tangke. Ano ko rin, sa sunang, tapos sumak. Ano, may napili yan? Pwede papalitan na rin. Ano? Papalitan ng motor. Papalitan, pwede yan. Pwede yan. Kasi itong motor na to, hindi to, May nainan ka. may ng klase. Record lang dapat, di na. Hindi na. Okay. Kaya mas maganda talaga, sabi ko sa kanya, kasama siyang bibili kasi ako wala naman ako alam sa mga ganito. Para mas alam niya yung ano. Pero itong tangke, ito na yun. Ito na to. Ilang liter yan, kuya? 22. 21. 22. Mabuti pa canvas na rin natin yung tangke na ano. Ito ah. Pag motor lang kaya magkano, no? Para tingnan natin yung tangke na malaki. Oh. Kung konting diferensya lang naman. Okay yung biyahe? Okay? Okay. Hello. Ayaw sa vlog. Alin sinasabi mo na maganda-gandang tangke? Yan o. Ganyan. Ilang liter yan? May bandrit. Magkano kaya presyo nito, no? Magkano to ate? 1,000 liter. Tanong lang naman muna. 11,500. Kung 11. 11.5 tangke 11. Kaya lang, walang pag-brand out lang siya. May tubig. Kung na ko na niya, tapos yun. Kung gini ako, di po kung araw ka atindugan na bilong. Kapag katika ko ka. Balintong Pag yung nun, 11.5 araw ka pala. dito. Iyan mo ikaw mo Jumar. Doon ka kulo ka. Doon ako ka di. Ito sa tubig din yan. Ito bigling yan. Ito na pinakatangke niya. Oo. Maliit. Maliit. Tingnan natin kung ano. Ito 11 no, 11.5. 11.5. Tingnan natin kung magkano yung motor. Alin? Yan. Baka makakuha yung mga tingtik. Di tanong natin, dito rin naman. Ayun di, mas mura itong naman. Tanong mo. Te, Magkano din nito ate? hello po. Pareho ko niya. May mga kasari. Di siya to nagkuha sa tiles. Yun po. Viewers yan. Nanonood yan sa atin. Sila ate. Ganda rin ito lababo. Pan CR. Nakakalakal sa lalaki mo yun. Hello te. Balik ulit. Magkano na dito? Saka ito te. Hindi raw. Iba raw. Sarah, wala ka din 500 liters sa bata? 16.5.
11.5. Sabi ko, 11. Sabi, 11.5. 16.5. 16.5 pala to. Saka na lang natin to bilhin. Medyo mabigat-bigat. Ate, 13. 13. Maliit lang yung tangke niya. Ako kanta ko dun, sir. Kasi Oh. Kaya, pero mag-galing ako lang. So, Ibig sabihin, yung patayo, nasa magkano daw? kung patayo ka, 500 ka mo. Di, yung ano? yung ate yun, no? Yung doon lang. Doon sa kabila. Ayun, no? Doon na lang yung presyo nun. Doon na tayo. Na nagbigay tayo ng sticker. Sabi ni ate, nagko-comment daw siya, daw ako nagre-reply. Nagre-reply ako. Sabi ko, nagre-reply ka ako. Magkano na kaya ito ano? Mga 3. Dati, super sa tayo dati. Oo. Ano baga? Ang tama na siya dali. Oo. Ako kayo kayo. Ay nga, wala ka lang. Pero dito, tayo nga mo ta. Batikwal. Wala ka ako mo. Batikwal. Batikwal. Kaya kaya, pag binakal mo din, Champion. lugay mo tulo sa tubo. Pwede. Pero magbat na. Dahil so may impis yung tubo. Di naman na, lalo ka naklaon lalo. Kung baga, puputulon. Kaya bubuk siya kailangan na ito. Ah. Pawala bibildi. Tara ka lukago. Ay di. Ah, tama ka niya. Hmm.